It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shop. Hello, good afternoon and welcome again sa ating bagong video. So dito sa video na to, no, ipapakita namin kung paano namin ina-assemble yung aming panel box. Dito nakalagay yung lahat ng control ng ating incubator. So ito po yung thermostat, ito yung switches nya. Ayan po. Ayan, so papakita natin kung paano natin ginagawa to. So ito. Ayan po. So ito po yung thermostat, no? Then nakalagay ho yan. Usually kasi yung thermostat namin, nakalagay siya sa left side ng observer, no? Ayan, ganyan nakaganyan po siya. So itong mga switches naman natin, ito. So winawiringan natin. Walang available ngayon na. So kinakabit natin dito at saka wini-weld. So lahat ho ng control dito nakalagay. So madali po siyang sundan pag may mga trouble. So alam natin kung saan tayo natin galawin, saka hindi na natin kailangan kalukutin dun sa loob ng incubator dahil dito lahat ng control niya. So ito po yung main switch natin. Ayan po. So ganyan po siya. Ito yung control to sa left and right ng ating micro switch. So binubutasan natin to gamit ang hulso. May hulso to na ito lang kalaki yung hulso niya. Mayroong hulso para dito. Kaya maganda yung pagkabutas. Ayan po siya. Ito naman ang control ng kanyang manual at saka automatic function. Ito siya. Dito lahat ng control sa center switch na to, yung pangatlo. Ito yung control sa left side position ng ating pagti-tilt niya. Ito naman para sa ating candler, so hindi muna natin nilalagyan ng wire. Ayan po siya. Ayan. So ganito yun siya, no? So dito naman sa ating dito thermostat, so maglalagay lang tayo ng 4 na wire dyan.
So ito po yung wire niya sa thermostat natin, no? 4 lang gamitin natin dito. Ang lagyan natin ng linya, yung itong 1 and 2 para sa power niya, saka itong heating element para sa heater natin, no? 5 and 6 siya. Ayan. So iluwasin lang ito natin. Mga wire, ito yung timer natin. Yan, nakasit yan siya sa 3 hours. Saka ito rin yung ating thermostat. Yan po yung wiring natin. Yan. So mayroon din tong candling. Ang purpose nito, pagka 10 days ng incubation from day 1, so bubuksan mo ito, tapos may butas dito sa ibabaw. Yung butas dito yan, lalagyan ng butas. Diyan mo makikita kung fertile yung itlog o hindi. Yan po siya. Yan. Ganyan lang po yan. Maraming salamat at saka paki-subscribe na rin sa channel natin. Hit the notification button and like and comment po sa lahat ng mga gusto magtanong. Pwede po kayo mag-comment dyan at sasagutin po natin yan. Maraming salamat po mga ka-farmers.